الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagkairon na tinpada na kuni mapipinda ang kutwa di tanong di papamang niya si Allah subhanahu wa ta'ala ang karima niya naging kutwa mga pipiagal bagtanong ang makangkirtan wag na sa kay dunia na ayaw malana si isa alungan na mauri kuni tanong si Allah subhanahu wa ta'ala karima niya naging kutwa di tanaron di kapamang ni sarila nagupad tanon niya si mga tao at yari mawala ag yung kutwa mga tao batiran unang panuliran ang balingan si Allah subhanahu wa ta'ala. Kuriano itong mga urip ng Allah na ayat tanon subatan naging kutwa mga bandingan tanon si kuminuna kapugusya tanon si ko mga panduan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ko lagi daya agawi ayaw mul jum'ah kalalayaman itino di paguras kumbagusin tanoron at yung kuta mga wasiya mga tuma o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nintano si wala at nagkapuatan na rin nando nagkiman si kuanda nga mga maltanon nagkiman si kuanda nga mga panaguntaman tanon si nintano di kang galpaw sa mga simba si Allah. Ito ang mabubuloy ang bandingan tanon nagyang kaiyak kapamakupakot si ko katubat si Allah agito sukatubat at taubatan nasuh ayaman na niyan nakatubat at dito katubat agito sukatubat at tirimaan wallah subhanahu wa ta'ala qabla fawatil awan unang panuad na masa araraw tan nakaaging kutwa at tirimaan wallah subhanahu wa ta'ala ang kutwa taubat ayat tinudan san na ayat saskat na wala akatubat na dito sa taubat anasuha maana at taubat at dito at tirimaan wallah subhanahu wa ta'ala at ami sa saugun nakapamalti ito'y sabab paging kaiya mga uripan mga ummatu Nabi sallallahu alaihi wasallam nasusugun siran sa kambalingan niran sa ikwallah di nasusugun siran sa katubat niran sa ikwallah mga niniran arila sa ikwallah agyang kutwa mga karibatan niran isa din sa mga tawa di siran tubat di siran pa mga nisarila sa ikwallah nagkirarang itanot wallah nagupbaloy siran ang mga darwaka mga zalim igmani wallah sa Quran وَمَنْ لَمْ يَتُبْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ sa din sa tawa di tubat sa ikwallah ipumang ni sarila sa ikwallah subhanahu wa ta'ala nasiran manot at wallah di nasiran manot to mga tao ang mga lalong siran manot to mga tao ang mga darwaka ayan daw niyan naging kaiya mga tao adi siran tubat sa ikwallah ang mga tawaya ang mga lalong kaya itit ko mga tao ang mga darwaka lagi makikilalairan aginawairan asiran na pidusa siran nagkaribat siran isiran ni mga galbak sa pakasisingay nasang ko to diran kaptubat sa ikwallah na titud-titud na ang mga tao ang mga darwaka
itud na yung mga tao, mga lalong, katawan niran, makikilalairan na ginawairan, malalalong iran, na sila tubad sa iko Allah, subhanahu wa ta'ala. Ikman yung mga ulama, nagyanggatigin na ayat, wa fi hadihil ayat, ya'muru Rabbuna Jalla wa ala ibadahul mu'minin ay yubadiru ilayhi bit-tawbah an-nasuh. Kaya nga tigin na ayat na makangguguna na waya sa susubun wallah sa mga urip niya na may maratyaya sa iko kapamakupakutiran sa kapamang ni sarila sa ikwallah sa titut-titwa kapamang ni sarila sa ikwallah titut-titwa katubad na isusugukiran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuhadhiruhum nagupiyak kayo ng kayansiran kubayran din nun nagyang kaya katubat wa yakhbiruhum annahu yatubu ala man taba ilay nago yanuturkiran wallah sa iku mga playat nagyang kaya katubat yang kaya katubat di na sataw abtubat na tirimaan wallah nagyang kutatubat yan. Ito'y sabab aso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalayon niyan din di panguyatan naging kaya mga umat yan sa balwisiran ang mga barat taubatan sa ikwallah naman sa ipsuguyang kiran agyang kutwa katubat sa mailot nagupagigdam yang kiran apis kanyan na tanto mailot adin yan di katubat sa ikwallah. Igman niya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ayuhan nasu tubu ilallah fa inni atubu ilayhi fil yawmi 100 marrah. Igman niya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iskan watigay na mga tao nang belingan kanu sa ikwallah tubat kanu sa ikwallah mata na sakan na diyo ko ditubat sa ikwallah sa iku salungan sa makamagatus. Kuriano kaya sugwa o Nabi sallallahu alaihi wasallam sang kaiya mga tao sa tubat siran. Na ang siran kaparatyayay, ang siran kauyati sa iku katubat. Na tiyanto tanto o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa ginawa niyan, mismos kanyan na sa iku salungan na makamagatus mga tubat. Abadi so Nabi sallallahu alaihi wasallam na inirelaon so miyaw na miyawri ay nidusan niya. Nasisang ko to kababaloy niyan akasasabutan niyan so kala irga o katubat. Nagukasasabutan niyan nagyang ko to akarata o kibagang katubat. Na ini panguyak niyan sa ikuman niyan. Na ayamala na piyakikilala niyang kiran nagukinilang niyang kiran amismos kanyan. Nasi ko salungan na makamagatos makatubat. Ay kumferta no ron sa mga ginawa tanong ay taman di nga di ka pakatubat sa iko salungan gupa kay pan adangad mapikir sukad nan ka gupa kay pan arong sang kutamasa na baka dimpuguman sa kambaradusa hindi nakapanghiyon sa relas iko Allah subhanahu wa ta'ala ando man niya ikapakas ulagi di ang pagtaw anda man niya ikapapas mo lagi dia pagtaw. Adi silan tubat si kukat na niran. Iran pungunatanan sa mga suguan ng nabiran. Ay amala na susuguan ukat na niran. Sa mga pdahadit na tikman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kullu bani Adam khatta'un. Wa khairul khatta'in at-tawwabun. Kullu bani Adam khatta'un. Wa khairul khatta'in at-tawwabun. Nananatigo Nabi sallallahu alaihi wasallam umbawa tanong Adam na keribat maanap kedusa. Tigo Nabi yang mapias iko pangaribat pangadudusa nagyang kutua mapasang katubat si iko Allah. Mapasang ikang belingan si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa iko mga pdahadit makang guguna na usa di kipanguyat no Nabi sallallahu alaihi wasallam si isang kutwa katubat
Natigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, law akhta'tum hatta tabluga khatayakum as-sama' thumma tubtum lataba alaikum. Ayawatiru Nabi sallallahu alaihi wasallam, mayatigo Nabi kas kano na maribat kano, madusa kano, apiapan misampay ang buta mga dusa niyo sa iko mga langit. Uriyan yan natubat kano sa ikwallah, uri nagbalingang kano sa ikwallah sa katubat at dito. Daabong kapamaltig. Tarimaan wallah, makatawbatan ka nu Allah subhanahu wa ta'ala. Tarimaan wallah subhanahu wa ta'ala, naging kotwag kaya pamangnin sa nila. Ayan daw ayan na ipupunguyat ang Nabi sallallahu alaihi wasallam, bang kakagdam sa ginawang ka, at tantong ka amyalalim ang ginawang ka, tantong ka amyapanong ang ginawang ka akang baradusa, tantong ka aminigardab siya kang baradusa, na amay ka kedang ka sa panginam siya katubat, yakikdam ka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apiapan misampay agyang ko to adusang ka sa iko mga langit. Na amay ka titut-titut tubat ka sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Nagtirimang pan Allah subhanahu wa ta'ala agyang ko patubat ka. Sama niya na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inaswallah subhanahu wa ta'ala na sumusugo sa katubat ng uripan niya. Lagi dito mamuso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumusugo sa katubat umman yan. Ayat wasabab na kailangan na sa mga tao na makatubat sila sa taubatan nason. Dito katubat. Yung ayat dito katubat at ikman yung mga ulama na at na mga pakayanian at kailangan na mitaling mas kanyan uktubat. Dito ikakatarima agyang kutuwa katubat yan. Makatubat yan. Paganirong napakayan, di na syarat at tikman niya yung mga mampunay sa ilmo na al-iqla' anidam. Yang kutwa kipagawaan alwasa sang kutwadusa. Maana ipagawa ka agyang kutwadusa. Lagi detigin umama ar-rajul alladhi taraka fahishat az-zina. Lagi ditwatigin sumama lawasan yan ibagak yan agyang kuta pakasisingay agalbak akang berzina. Si ko kini sapar nun. Udi na lagi dagyang kuta mama aliwas yan inibagak yan agyang kutwa karata ukang berzina. Isot wakya sabapan sa agyang kutwa emanan yan na yung kutwa mama na si kukya tagwiran sa yung kutwa girba di naliang kaya tangkalan sila nun na pwede sa kaya sabapan sa kaya lakaisag yung kutwa liang nagyang kutwa kaya pagiklasyan yung urawan ag yung kutwa ba isa kambarazina na doon yun tarima kaya manan yan na yan ito tarima na yasab panutos sa kinirilan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iku mga dusa niya. Uriyan yan mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala. Ito'y paganay asyarat yung koto ak ipagawan kas ikut ay manan da dusa. Udi na kipagawan kas ikulangwan katawan ka ang mga penggelbag kon sa dusa. Iti katubag. Ikadua tikman yung mga ulama na an-nadam ala fi'lihi. Si ko kisindit naka imbuko na kasang koto ak yung gelbakang kasang koto dusa. Nagkabali ito Gabalo ito kesabapan o di napakayan agyang kutwa kaketarima agyang kutwa taubat ke manusia. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigin man iya an-nadamu tauba. Suwati ko Nabi sukam pasendit o di nag yang kutwa kisendit na kasang kutwa dusa na taubat ito. Maana kesabapan ito sa kaketarima asa agyang kutwa kiyang belingan kasih Allah
Iya tubat ka sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo at tikman niyo mga ulama na al-azmu ala alla ya'ud ila dhanb marratan ukhra. Yang utwa kating sanga di na tiks na ka ginawang ka sa ding ka babalinganan agyang kuta dusa amyang galabag ka. So bangkap ko rumani. Ayan daw niyan na sisa na ang utwa kimbaga na kasi kudusa. Sisa na agyang utwa kiyang galabag nga si kudusa na inibagag ka na taros ami bisindit ka sangkot wak kiyang galabag kaon. Uriyan niyan na tiks ka ginawang ka ding ka nutup babalinganan. Apiento na imyang ulawla na ding ka nutup babalinganan. Ito sabab patigman yung mga ulama na giso kapatay na pankaw. Na ayat tigin na pagilain wala ibratu bil khawatim ayat pagilain na giyong kutagkurin ng siku manusia. Wa man mata ala syai'in bu'itha alay. Nasa din sa matay sangkot wa galbak sangkot wa nganin na rundin paguyaga Allah subhanahu wa ta'ala. Ayan daw niyan na sa din sa kaurianan raka. Usi ka mauri sa giyang kutwa katubat sa iku Allah. Api panangot wa dusa nga namin isampay sa iku mga kawang, sa iku langit. Na amay ka kiyauranan raka na inisindito ka ito. Naguliwas ka ito, nagumitubat ka sa titwa katubat sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na iprilar ka Allah subhanahu wa ta'ala maguyag ka niyan as ka na kanila. Ikapat tatikman yung mga ulama apakayan umatubat. Ay yatuba qabla al-maut wa qabla tulu'i syamsi min maghribiha. Yang utwa katubat utaw maad nang kutwa katubat yan si kung ampan udong kapakataling uma o kapatay. Nagunang panudakas bang walungan si iko sidepan. Kaya kalalayaman na agiyang gotwa alungan na sipsibang usbangan na andit hindi kabalik tadiya na si sumubang si iko sidepan. Na tanda ito sa bangkit na ayamanan yan nagyalakban so pamintuan o katubat. Dit na tubarimaan wala katubat kamiya pasad agiyang kutwa kang galbak. Ay atiru Allah subhanahu wa ta'ala وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدكم الموت قال إني تبت الآن. Nagigdam Allah subhanahu wa ta'ala nagupyak ito kawan yan. Ada taubat aging kaya mga tao adi sila ning galabag sa kang beradusa mga rarata. Uriyan yan na may ka makataling umakira naging kutwa kapatay. Naturo niranas kami man na mitubat kami si Allah. Kaya mananin na sa islang tubat sangkot tamas sa akaraw takiran o kapatay. Ini ba na yawalla ada abayran tubat. Ada abayran tubat. Kaya nga iya mga tao pitatalikiran sukat tubat. Kaya mananin na miyakal sila no syaitan. Miyapakigdam kira no syaitan akanap na iyo ba kapatay. Kanap na iyo ba magan sukat patay ka. Pitatalikiran sukat tubat. Ayam anan yan na desinan tubat kumabalaga na si ikukyat kawiran si ikukyat kawakiran papatay na usirang kumiraw mitubat kami si ikwalla sagi ang buto masana dito tiriman wallah na dito ketarima akan tubat na taubatiran at ikwalla subhanahu wa ta'ala. Sa mga hadith tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam Inna Allah la yaqbalu taubatal abdi ma lam yughargir. Ayamanan yan na mataan na Allah subhanahu wa ta'ala na tiriman yan din ang kutat taubat uripan taman sa demakoma ang kutwan yawan yan si kubagarangyan. Ayan daw niyan na tamang pansa doon makataling umas kapatay. Siko pa mga hadith na tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam Man taba qabla an tatlu'a asy-syamsu min maghribiha taba Allahu alayhi. Said na ting Nabi sa tao at tubat unampan udah kasbang alawan sa ikusudpanian na tariman wallah ang kutat taubat yan di na pakataubatan sa kanian wallah subhanahu wa ta'ala. Sama niya mga pagriya na ayan daw niyan na kailangan na mga pamakot sumanisa pitunggisan sa di penggumay
Ubar kanin mapagigdam o syaitan aknap na iubatan uputay. Ubar kanin mapagigdam o syaitan amalayat man suka pagintaw. Ayang kailangan na sutaw na mainang kayan sumasanian. Mainang kaya nagyang kutabata diyan. Di pagurasan, nago di katawan ng tunay masanian. Nagkapakay, mataling umaka, matamo ka kung patay. Ito'y sabab, itanong kumain. So Allah subhanahu wa ta'ala na tanto tanunin ang pakalalanatan. Gayit na amay katakaw tanunin mamuna, di tanunin pakamaya-mayan, amay ka di tanong tuban. Ikman niya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, punutul niyan. Igin man niya, inna allaha yabsuta yadahu bil-layli liyatuba musi'ud nahar. Katana so Allah subhanahu wa ta'ala, nakakayat niyan suliman niyan. Si kumangatnat na wak kagagawi ka at makatubat sumiyang adusas, ikukadundot. O bin-nahari liyatuba musi'ul layl. Nagukakayat na wallah suliman niyan si ikukadundot. An makatubat ang kutom yadusa si iku mga kagagawi. Hatta tatlu asyamsu min magribiha. Taman nutos sa dikasbang alungan sa ikusidpan yan. Allahu Akbar. Kala alim wallah subhanahu wa ta'ala as iku mangatnat na wakagagawi. Di na mga kagagawi nakakayat niya nun sumliman yan. Kaan makatubat aging kaya mga tao amyang adudusa. Lagi dito mamusi ko kadundaw niyan. Nakayat nun wallah ang utwaliman yan. An makambulingan makatubat aging kaya mga tao amyang adudusa sa iku mga kagagawi. Dito ay umala kapakalala na tarpa wallah. Ugangan niya sa tanto amala. Apaka ako lang kanyan. Na ano man niya idikatubat ng mga tao. Kailangan na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa iku rin kaya pakigdam niya nagtanoron ang mga magatos makatubat sa iku mga kagagawi na kailangan na mabalwitan nun. Arawat nanoron sa Nabi sallallahu alaihi wasallam malalayon agiyong puto dito nung ikatubat. Ikalima tigman niya mga ulama apakayan syarat o katubat. Na in kana dhanbu muta'allikan bihaqqin 'adami fayajibu 'ala at-ta'ibi i'adatu al-huquq ila ahliha aw istihlaluhum minha. Ating blian naging ay kalima asyarat na amay kaging kutadusa na simi tutumpok sa iko kabnar o tao. Na kailangan dun naging kuto ditubat o di nagyang tubat nagyang kutwa ikaswinian si kabnar ang kutwa miyalalimian uli na kabnar alalimian si pagarinyan. Ipagaw ay ano to upama kapagigi muna mikaswinian upama kapamaganta na mapamanganing ka na rila malag mo to amay kay gito na kabnar o isig ka manusiya na ay kakitarima agyang mo tatobat ka na makasungkaw na mikaswingaw na mo tamyalalim ka. Udi na ipagawa ka agyang gutuwam lialim ka no pamakasi itutumpok si ko ginawa niyan. Lagi doon kaya pamagantang ko na mipagawa ko tuwang kulalan sa mapanganing ko na rila. Ikalima asyarat at tantuaya amaragod na diyon ikang dilbakaw mga tao. Walilaboron sa ang kaya masa at ilan di pamagantaan so pagariran ang Muslim. Padilaboron so mga ulama na ayang nga di mapamaganta. Aya kabasaw no mga mampunis ilmo na sukonso sapo o mga ulama na duti. Sapo o mga ulama na duti. Aya manan yan na kung nakatakay ang gutwa sapo o mga ulama na iputay nga. Na ay dapat kasangay ang mga tawa. Mga arangan ay pumawingiran sa iku lagi dinan a ulama. Di na ulama na kaya sabab panotos sa kaya pamagantay ranon sa sangkunto mga gilbok amang arangan na gudaaban yan od ang mga katiro na amay kagyangan ng mga tao na dito sila nagtubat sa iko kaya siyentay ran sa iko pagariran na Muslim na kailangan na makasunsiran nun pagaway ran nagyang kutwap anta-antay ran ang kudalan sa kapamanganiran ng sarila sarila kaya na miyak arugurug niya من النبي صلى الله عليه وسلم من كانت له مظلمة لأخيه من عرضه أو شيء
falyatahallalhu minhu al-yawm. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam asad na tigo Nabi sa ad na malalalim yang kupagarinyan ang Muslim. Seekop adatian o di na siya'y napagawaan nin na tigo Nabi sa giyang kaiyagawi. Qabla alla yakuna dinarun wala dirham. Unampan o da kapangataling uma o alungan adabon beli o dinar na dirham. Da baro kang babayada sa dinar na dirham. Gitu sa alungan na mori. Sa alungan na mori na kanaba yakibaya ka kulialim ka pera. Kanaba yakibaya ka sa kulialim ka paawing o di na maratabat. Apeng tu na isusunan yan alialim ka ko pagaring ang Muslim na kanaba yakibaya ka na lagi dung utalialim ko. Mamakatamok na batamok sa alungan na mori. O di na paawing na bagi pumangnin na kong sarila. Di ay yakibaya ka sa isa alungan na mori na suamal ka mapia. Nanguno amano tao ang mga pipya na sadin sa miyalalimian ko pagarin na Muslim. Di na miyangalalimian ko mga pagarin na mga Muslim na ayag kibaya dinun na giyang ko to amalian amapya. Na amay ka tumanati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na amay ka malang basi ko amal amapya. Na ayag kibaya di ka na sugal bakiran ang mga rata na safe ka ako. Pagkakuha nga ang utagal bakiran ang mga rata. Gitu itigo Nabi ya sadin sa anamyalalimian ko pagarin na Muslim sa kumaratabatyan anta ka siya'y napagawan yan sa giyang kaiyagawi. Unampan uda ka pakataling uma agyang utamasa dabong dirham dabong dinar na dabong dirham. In kana lahu amalun salihun ukhida minhu biqadri madlamatihi. Nasadin sa an amalyan na mapya sa kanyan na ad na miyalalimian na palabatan sang kuta amalyan na mapya sudiyang kaamyalalimiang kupagarin na Muslim. Wa illam takun lahu hasanatun na amay kada mabaloy abgalbagyan na mga pipya na ukhida min sayiati sahibihi wa humila alayhi. Nakuha na giyang kutwa pat sa iko amay kaskanyan na amyalang basi ko mga pipya galbagyan. Nakuha na giyang kutwa mga dusa agyang kutwa amyalalimian na pakiawi dinun. Hindi na skanya ni mga ako. Sama niyan na dito no ba magagdam agyang kaya kapasang alagi dibtad. Ino ba yung mga taon na lagi dum yan normal kira na gaya ya dilan diga pamaganta ko pagarira na Muslim. O di na kapdalimayran ko pagarira na Muslim. Lagi dilang kasasabutan sa madadalam sa ikong mga hadith. Naguda apangin benariran amalas ikong mapunggulaw sa alungan na mauri. Da, tanto amarg na may ka makataling mas sa mga tao sa alungan na mauri nagiging mapunta diran. Asok pangunguma ng kiraan ang mga galbak. Ababudi pa magruto ang mga pipi agalbakiran na amay pang kami pamaydiran sa utang na tandun na kiyawis-wisan naging katuwang tao. Ada pa nang amalian ang mga pipya ka babudi pa magruta na may pumayadipan sa ikom yung alalalimit. Naudzubillahi min dzalik. Ayamanan yan na amay kag magagdam tanus sa ginawadan ad na mialalim tanu ad na kiarasan tanu ang mga tao na sisakin ka iya masangka pabibiyag ka pa sa dunia ay napamakupakot ka na pamanganiyang ka narila kaswin ka sumiyang alalalim ka mata-mataan sa isang kayamasa nakasindit saya ad na bong ad na kapamayadun ad na kapamayadun o lalakan ra panso ukit lamwa na pamituan no katuban ukit na sa alungan na mauri na da ay ami pumayad ka na swamal ka kanya inan imyaloy ang mga ulama madsi kong mga ulama apakayan syarat ang iyong kutuwa kakuntarima si kapyatubat manusia bad kun sa mga ropaan nakatubat at yarima amya panutul sa Quran nagusi ko mga hadith lagi do kaya tubat kaya tarima wala ko taubatu Ka'b bin Malik wa sahibihi agusok din na dua kataw so Ka'b bin Malik o yung kaya mga pediyan nagiya so dasiran unot sa katidawa si kumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat wa sabab na miya kabarayat kiran agyang putwa mga unga
kurmas isa maktas iko mga pamumulaniran. Dahil sila nunot, ugay na Sukab bin Malik nakabayayan namunot, ugay na miyadudwas kaniya sabab sa giyang putuwa, inikhawan niya na giyang putuwa mga pamumulan niyan. Na ugay ang putuwa kapungkul isang mga pamumulan. Ugay na kanaba niyan ungkira, giyang putuwa kapagunod siya sa kapagitiduwa. Na minsan manggiti bata diyan, na ini tungutos ang utamasa Nabi sallallahu alaihi wasallam sa dusaw to nagudan yan utukas na sang utamasa na naman sa dami nituro na ayat na desiran din bitirain ng Nabi sallallahu alaihi wasallam nagu ini sugu yang pan kaawatas iko Ka'ab bin Malik de magip bitirain si ko mga sahabat na ini uman yan pan akinwan yan sukaruman yan. Tantod na miyakang pugos Sukab bin Malik. Sang kanamasana mitubat Sukab bin Malik nagupyakig demyan. Nagupyak yamang rin sa ikwal. Katawan wala ang tamatatago si upuso yan. Ang nabunin ipugos siya. Ini toro nagyang mutwayat. Atigman ni wala thumma taba alayhim liyatubu inna Allahu at-tawwabur rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Rina na tigwallah na piyakatawbad silan wallah ito Sukab bin Malik na gusto mga pinagdayan an silan di makatawbad si ikwallah aniran di manggalbag sukatawbad so wallah itantit ko punarima si kutawbad na kumakalimot iskanwa tigwallah amya maratyaya nakalakan niyo swallah kalak niyo swallah nagumbaloy ka no apad o titwa mga patis ayan doon yan na Sukab bin Malik na sangkot ka titwa kaya tubat yan. Ayan manoto na piyang niya si ikwallah. Piyakada ka liyan sa simba niya si ikwallah. Sikot titwa kinisendit niya sangkot amyang kulaulan yan. Terima Allah subhanahu wa ta'ala kaya mutatawbat yan. Na inaloy niya sa Quran sa taman sa kayantang dunia na pagkabat yan din so. Ayan man natutulang Ka'ab bin Malik sa kaya terima Allah sa kaya tubat yan. Titwa taubat. Ang nisa taubat si Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua, naging utamya panutul asakataw abai si kumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam apad si iko imratu min Juhayna. Sa kanya na miya kataling umas iko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa katawbay miya kataling umas iko Nabi sallallahu alaihi wasallam as kanyan na maririm apun sa zina. Yakang berzina. Mana na nasin ko masaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napkendro oso kasina. Amasaw to amya kapepe amasa. Na sanggot to kapkendro kasina ang berzina na ay dapat na sang epuri amasa. Marata amasa. At yung Nabi bagada-kada na utafit na. Umani tumalundugo na gawin na mas tumanan galuntanan utafit. Mas bagada-kada ang berzina. Riyanin na miya ko masiko Nabi sallallahu alaihi wasallam aging mutabay. Tigin na Nabi Allah, tigin Nabi Wallah. Sa kana tigin na miya sugu ka ng kaialalangan. Kailangan sa had. Dinig. Na gulalan nakarakan sa hukuman yan. Ay manin na pagilipid. Pagkirajim. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam apyakit talawan yan nagyang kuta mga wali nagyang kuta bai tigin nagyang gaya bai na pipiay niyo namimba wata yan nagyang kaya wata yan nawitan niyo ram uriyan yan namingulaw liran na to aan mga pamimikiran inupno to tiali ko Nabi sallallahu alaihi wasallam itali ko Nabi andi mga pamimikiran inam yang mga utababai sangot tagay pa ko man yan namiyag tumulo Nabi titud na tubat si ikwallah na ini suku Nabi sallallahu alaihi wasallam piyaka begran ang kutabang alayan internian orean niya na ini suku Nabi radium sekalian Allah radium orean niya na pagisambayangan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigu Umar Rasulullah sambayangan ka ang kayabay amya kazina tikman ni Rasul sallallahu alaihi wasallam laqad tabat taubatan لو قسمت بين 70 من أهل المدينة لوسعتهم وهل وجدت
taubatan afdala min an ajadat min nafsiha lillahi ta'ala. Iyan si Umar radiyallahu ta'ala. Sabna ratigin ni Umar, isabna ratigin ang kaya ba na mitubat sa kanyan ka upama ka mirupa ang anak yan tubat yan na bagi-bagin sa ikot tao apod sa Makkah, Madina, 7 ka tao na ayamanan yan na tunkiran agyang nga nakala akyat tubat yan. Wala panatigin na matuon ka at bitubat uli nakatubat ang makalalbisi abo niya mangkalawan ni agyang kaiya ba iya siyute niya na ginawa niya. Bisuntis ka niyan ang gulalan sa ikong ginawa niyan. Apela din sa ikong Allah subhanahu wa ta'ala. Yakik mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang kutwa. Yatubat agyang kutwa ba at titu ka tubat na inargaw to Allah subhanahu wa ta'ala na yasuti agyang kutwa ba sama no to na adna okay. Agyang kaiya minigar na bisira mo kang baralusa. Na diriman wallah agyang kutu at taubatiran. Diriman wallah agyang kutu at taubatiran. Ikadua, may panutul na kambarazina. Siya, miyang gulula sa ikwisa ko mga mamasi kumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. As kanya Sumaiz bin Malik. Sumaiz bin Malik na miyang taling umas kanyan si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam at ini Rasulullah nasuti akong ka. Ya Rasulullah nasuti akong ka. Igu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anto nang amyaswa ka. Makasarap karon anto na yang amyaswa ka. Balingan ka na pang ni kasarila sa ikwallah. Tubat ka sa ikwallah. Oriyan yan na miyaling na kumyaswib. Agyang kutwa kumyaswibu sumai sa damat kimasa. Tingin ko Rasul sallallahu alaihi wasallam asutya kong ka. Yung Nabi sallallahu alaihi wasallam makiaswi niya nung nangutab pitir yan. Naman sa mikakasukaswi rin sumain sa miniraot sa miyakapat. Tingin ko Rasul sallallahu alaihi wasallam afima utahiru ka. Anto na iukit nakasutya ka. Anto na isutya na ka. Natikman ni umaiza minazina. Sutya kong ka sa iko kaya pakasina. Natigo Rasul sallallahu alaihi wasallam abihi junun. Betikin na betul niya kini ana matatau na saltekian. Natigman niya mga tawada. Da banin saltek, da banin magdap sikutakian. Natigin na asyariba khamr. Bas kanan niya anu sa pakabrug. Natigin na da. Ini suguyan. Yang bumiran na daabon bawah khamar. Uriyan yan. Siyang koto kaya tanggap na sa kanya nagtitud nagtubat. Natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam azanait. Yakan berzina ka. Yakan zina ka. Natigyan anam. Yakan berzina. Nanawaya dalila ya sa sukang berzina na kanaba basta-basta. Katanto kumalay prasis. Nakakatang kedasa mi berzina so tao. Minsan miyagi atiraf. Mana mikumpabli sa ginawa niya. Askan niya na miyakang berzina. Napatangkid naman ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baka maliliwata. Baka mininim sa pangabrag. Uri ni nakiyaswiro man Nabi. Miyakang zina ka usto. Nababasta-basta. Ay dapat kasangkaya mga tawag. Tumpuan ni Ranso. Pagadiran ang Muslim. Yang berzina, mga niya, malay proses, mangut ba katinto ako daw sa yang berzina. Ay ako na hikmar wa tingman ni mga ulama, ay mapian sa yang berzina na pagmaan yan, si tubat si Allah subhanahu wa ta'ala. Sanggot wa kay tubat tumaiz, kaya tanto sa yang berzina. Ini suku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na riyadiyam sa kaniyan mga tao. Riyan yan na miyabaloy sa mga tao adua. Aganero na piawing aniran sumais. Tigiran lagi ang ayak karibatan umais. Tantun niya kumala karibatan. Pamanadiran tatarimaan. Ubamapi ako taping kula umais. So ikadua pangalumpukan. Natigiran at tanto kumakalibiyang ko akyat tubat umais. Uriyan yan nami ako makiran sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ikuriyan kudugawi. So kaya pa ako makiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
ina oriano talugawi namiyuntod kira sa Rasul sallallahu alaihi wasallam natigin man ako mga sahaba istaghfiru bi Ma'iz bin Malik mamanganino sa nila Ma'iz bin Malik igman yung mga sahaba arinilaan wallah subhanahu wa ta'ala Ma'iz bin Malik inarilaan wallah subhanahu wa ta'ala Ma'iz bin Malik rinila tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam laqad taba taubatan law qusimat bayna ummatin lawas'atuhum upama tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam yang na sabna ratigan na Ma'iz na mitubat sa campur na katubat dito katubat ang makalbi upama kang bagi-bagi siyang kayong manat pikiran khutwa kala ibalas yung takit Allahu Akbar nana utos sa kapkabaya wallah kung rip niyan ila ditubat sa hadithul Qudsi namiyali Rasul sallallahu alaihi wasallam punutul niyan ditirun wallah subhanahu wa ta'ala ang makanggugunan ako sa kalalakay wallah sa iko ay mana niyan na pamintuan kalangon o pamintuan o katubad mani wallah ya ibadi innakum tukhti'una bil layli wan nahar ay tigan urip na mangurip na matanas kan o nagkadusa ka no sa iko mga kagagawin na gumakadong-daw wana aghfiru dhunuba jami'a mata na tigwala asakan na iprilakan sa mga dusa sa kalangwan niya astaghfiruni aghfir lakum nagpamanganikan urakan sarila asakan na iprilakan kan sa mga dusa niya samanan na yagdem tanwang kutamang ayat nagumang hadith apalin sumusugo sa atubat palin sumusugo sa kailangan na makatubad sa mga tao ayat was sabab at tingman yung mga ulama naging kapamakupakot sa iko katubad na sagyang kot pa kini pangusyat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam yung yanutug pangusyatan pangutumaan panguyatan lagi dito sa Allah subhanahu wa ta'ala maganirong natigman yung mga ulama inudan di panguyat na sukatubat lianna Allah amara al-mu'minin agimata na sa Allah subhanahu wa ta'ala na siguyan sa mga mu'min sa katubad wa hadharahum min ta'khiriha nago ini panakpiki pananggilaan wallah agyang kutuwa katutaong kuriya sa katubad inuaya tanto isa sa kalawal Nabi sallallahu alaihi wasallam akaya katubad nagikatawan niya na mata na swalla na sumusugos kaniya sa katubad umangurip na yan nago piyaki pananggilaan niyang kiran basiran piran bagakan ang kaya katubad hikman niya wallah ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha iskarwati wallah amya maratiya na tubat kanusik wallah sa tubat anasuha dito katubat na abong kapamalting si mga playat na tingman ni wallah wa tubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun tubat kanusik wallah tubat kanusik wallah sa kalangulangan niyan iskanu amya maratiya ang kanut tugumpiya si mga playat na tingman ni wallah wa anibu ila rabbikum wa aslimu la tubat kanu sikwalla belingangan sikwalla na gubayuran tang kanu sanong kanu sikwalla subhanahu wa ta'ala min qabli ay ya'tiyakumul azab unampan udar kanu kapakataling aging ka iya siksa thumma la tunsarun askanu na di kanu katabangan ikadua sabab akailot-ilutaw Nabi sallallahu alaihi wasallam sa isusugo niya yung katubat lianna Allah yuhibbut ta'ibin wa yafrahu bi taubatihim yamata na Allah subhanahu wa ta'ala nagkababayan niya ng kaya mga barataubatan nago kababaya Allah subhanahu wa ta'ala sa iko mga tao adis sila dito taubat sabab ko kaya taubat iran mani wallah inna Allah yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin mata na Allah subhanahu wa ta'ala kababayan niya naging kaya mga tao ditubat sa iko Allah subhanahu wa ta'ala mga tao adis nila isusunod ikatlo at tikman yung mga ulama ipanguy sabab akidiki ipanguyat no Nabi sallallahu alaihi wasallam ko katubat dali annal malaikat al muqarrabin kaya mas mga malaikat na mga ranis ikwalla lagi do hamalatul ars mga malaikat aawidan nila sa aswalla yad'una lit taibin jadi siya ni mga ni saril mga ni ikwalla aparas iko mga tao ali mga barataubat
Wa du'aul malaikati mustajab. Batka na su dua uli na su pangni mga malaikat na tariman. Ikman ni wallah sa Quran. Alladhina yahmiluna al-arsh wa man hawlahu. So sirano to ang mga malaikat aawi diniran su arsh wallah. Naguso maliliyuta sa iku arsh. Yusabbihuna bihamdi rabbihim na itusbihiran at yung kutwas-las-las iku wallah. Wa yu'minuna bihi nagpaparat yan ni Rasulullah. Wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Ilan di pa mga ni sarila at yung kayamya maratya. Rabbana wasiat kulla shay'in rahmataw wa ilma. At nanami akiang kusanian so kalangwan na shay sa gagaw na gulimo o ilmo. Faghfir lilladhina tabu. Rilaing ka aging kaya mga tao amit tubad siran. Wat taba'us sabilaka. Inunutaniran aging kutwalalan ka. Wakihim adab al-jahim. Makalidasak pasiran sa iku. Siksa na nakadyan. Siksa na nakadyan. Sama na yan na ginas mga malaikat. Isa buong malaikat ang mga nirkas sarila sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Natatariman wallah agyang putua ang ninyan. Ito sabab pa Rasul sallallahu alaihi wasallam na tanto kumailot at inyan di panguyatan. Ala adi niya di panguyatan sa iku. Ayaw mo rin. Sabab na mata na Allah subhanahu wa ta'ala na yubaddilu sayyati taibina hasanat. Sembiyan wallah subhanahu wa ta'ala muta mga dusa, mga rat agal bukutaw sa mga pipiyat. Tigmani wallah sa angkot na kabunutulan yan. Siko mga dusa. Walladina la yad'una ma'allah ilahan akhar. So siranot watig wallah, adi silang simba sa salakaw sa ikwallah sa Tuhan, mga Tuhan. Wala yaqtulunan nafs, nagudis silang pumunos sa mga niyawa. Allati haramallah. Agito so hiram wallah. Illa bilhaq inun tabuso patot apya kay waga masuk kabuno wala yaznuna wa may yaf'al dhalika yalqa athama nagudisinan Brazil nasadin sang gilbak sang kanamiya nga aloy patamo niyan agyang putwa maladusa ana agyang anana papanakuto apamuno yung kaiya Brazil nasadin sang gilbaksan udi nasama kang gilbaksan ketemu niyan ang kutwa maladusa. Kedusas kanian samya kalala. Oreno kadusan niyan. Ayudha'af lahul adhabu yawmal qiyamah. Na teketagap nun aging kutwa. Siksa si salungan na mauri. Wa yakhludu fihi mahana. Muhana. Nagus kanian na matatap naraka. As kanian na makarurudin. Ayabut tiya biun wallah. Illa man tab. Liusang kutwa kim. Dia dusa silan samya kalala. Tekta kepengkiran ang kutwa siksa sa alungan na mori. Ebna kwan roona, ketatap sirang una raka jahannam. Giip wana sabada dalil, mga khawarij. Ang ibadiyah. Asokon so, bekanarakan na dinagkadang una raka. Basta beradusa, lagi duka pera tak beradusa na dinagkadasik una raka. Gina rini batot mga ulama, sabab sa minsan inaluisan wala at tatap sirang una raka. Gina adnat yabi ayam. Illa man taba wa amana wa amila salihah. Inuntabuag yung kuta mga tao aming galabag silan sa mga pipya yung galabag silan sa mga pipya faulaika yubaddilullahu sayyatihim hasanat ito sa mga tao aming galabag silan mitubat silan aming galabag silan sa mga pipya silan man susimbiin wallah ang kuta mga raratairan sa mga pipya wa kana Allahu ghafurar rahima ayat wallah titgo penarima kung taubat paririla titgo paririla makalimut samanan maginan ang ayat yang aloy aging kaiyak katubat tantun kailangan lagi dutong sa mga hadith at tantun niya kung kailangan kapaginto manusia sabab sa mga tao adi sila tubat siran itjit mga lalaw wala balasangan Allah subhanahu wa ta'ala pagkita wallah adnam yakwatan siya doon makoman si wanda nga panaguntaman tanong maamal tanong itino di kang galibag sa mga sigla sila salam na askanusan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.